Paano mag-divide ng radicals? Tara na't aralin! Okay, so ngayon naman ay division of radicals ang ating tatalakayin. So sa linggong to, okay, so dito sa division of radicals, kailangan na alam natin ang quotient property, law of radicals. So yun yung nth root of A over B is equal to the nth root of A over the nth root of B. Ibig sabihin, pag may given tayong ganito, pwede nating paghiwalayin yung numerator at denominator ng radicand. Kukunin yung nth root nung numerator at denominator ng radicand natin. At kapag may given naman tayong ganito, na magkahiwalay yung numerator at denominator, pwede nating pagsamahin at maging nth root of A over B. Okay, aside from that, kailangan din natin na marunong tayo ng rationalization. I know na doon sa previous video lesson ko, ay natalakay ko na itong rationalization na to. So, i-recall na lang natin at pag furtherly discuss na lang natin itong part na to. Okay, so tignan natin itong example na ibibigay ko. So number 1 muna tayo. We have the cube root of the cube root of 54 divided by the cube root of 2. So paano ba ito? So una, sa quotient property law of radicals, so pwede natin siyang pagsamahin. Ano po? So pwede natin gawin 'yon. So pagsamahin natin. So kapag pinagsama natin, we have the cube root of 54 divided by 2. And then, tignan natin. Ang 54 ba ay divisible by 2 kasi pwede nating i-operate yan. So we have the cube root of 54 divided by 2, so 25 kalahati ng 50 na ang 4 naman ay 2. So ibig sabihin ito ay 27. So cube root of 27. May number ba na kapag minultiply sa kanyang sarili ng 3 beses ay 27 ang magiging result? Okay, tignan natin. Pag 2 times 2, 4 times 2, 8. Hindi. So, tignan natin or else ay kunin natin ang prime factorization ng 27. Hindi siya divisible by 2. Na? Kasi hindi naman even. So, try natin sa 3. Okay, so meron siyang 3 times 9. And then, ang 9 naman ay 3 times 3. So, ibig sabihin, that is equivalent to the cube root of 1, 2, 3. So, 3 times 3 times 3. And then, pwede natin itong isulat tamang-tama kasi cube root tayo, no? So, cube root of, pwede natin siyang isulat as 3 cube. So, 3 to the third power. And then, apply the law of radical number 1. So, asa na nga ba yung mga law of radical natin? So, sa law of radical number 1 natin, so eto yan. So, since pareho ang power ng radicand at yung index natin, ibig sabihin, ang cube root of 3 cube natin is equal to 3. So, ang sagot sa number 1 natin ay 3. Okay? Number 2 example naman tayo. So, try muna nating i-combine kasi kung titignan natin, 525xx parang may marireduce tayo. So, gamit ang quotient property, pagsasamahin natin to. Ngayon, ang problem by the way natin guys ay square root of 5x to the 5th divided by square root of 25xy. Ayan. So, dito, okay, so pwede nating pagsamahin. So, we have 5x to the 5th divided by 25xy. Okay, next ay, kung titignan natin ay masisimplify natin, i-reduce natin itong fraction na radicand natin. So, 5 and 25 divisible by 5. So, pag dinivide natin yan by 5, so matitira sa taas 1, sa baba naman ay 5. Ayan. And then, x to the 5th and then x. So, applying the law of exponent, same basis sila. So, ilalagay natin siya dapat sa numerator. Na? Kasi mas mataas yung exponent ng nasa taas. So, we have x. Then, 5 minus 1, 4. Okay, and then, ang y natin nasa baba, wala namang y doon sa taas. So, ilalagay lang natin siya sa baba. Ayan. Okay, next,
ay pwede nating paghiwalayin siya. Pero etong nasa taas, pwede na nating isimplify pa, no? So, pag pinaghiwalay natin, we have square root of x to the fourth. Nasa baba naman, square root of 5y. Okay, then, simplify to. So, that is equivalent to x squared. Bakit x squared? Kasi ito, this is equivalent to square root of x squared. So, grinupo natin by square kasi ang index niya ay 2. So, x squared times x squared, that is x to the fourth. So, ito, pag sinimplify natin to, square root of x squared, that is x. Another square root of x squared, that is another x. X times x, x squared. And then, we have square root of 5y. Okay, so kung titignan natin, ang denominator natin ay may square root of 5y pa. Hindi pwede or hindi pa simplify ang radical expression natin kapag meron pang radical ang denominator. Ibig sabihin, gagamit tayo ng rationalization para mawala iyon. So dito ang gagawin natin, kailangan na yung radicand ay babatayan natin na dapat ay maging perfect square. Since ang index ng radical natin ay 2, so dapat perfect square. Pero kung yan ay cube, perfect cube. Pag fourth root, perfect fourth root. Parang ganyan. So dito, square root lang naman ang ano yan. So square root lang naman ang nandito. So ibig sabihin dapat ay perfect square. So ibig sabihin, so kung 5 to, imumultiply dapat natin siya by 5 para magkaroon tayo ng 25. And then, kasi ang 25 ay perfect square. Ang y naman, magiging perfect square yan kung ito ay y square. So, ibig sabihin, kulang siya ng isa pang y. Ayan. So, dito, kung titignan natin yan, so 5y times 5, square root of 5y times square root of 5y, applying the product property, magiging siyang square root of 5 squared y squared. Ayan. And then, applying the law of radical number 1, so eto, yung exponent ng 5 natin ay pareho na kay index. So, ibig sabihin, masisimplify na natin siya, maaalis na siya sa square root. So, 5 is the answer. Ganun din si y. So, may 2 na exponent, saka pareho na siya kay index. So, ibig sabihin, makakancel din yon, ang matitira ay y. Ayan. So, hindi na natin problema pa yung denominator kasi nawala na natin yung yung radical niya. Radical sign. Okay, so next, ang pinakita ko pa lang ay yung denominator. Paano ang gagawin kay numerator? So since ito, yung denominator natin ay minultiply natin kay square root of 5y, dapat si numerator din ay imumultiply din kay square root of 5y. Kasi kung anong ginawa dito sa denominator, ganun din dapat ang ginawa kay numerator. And then, imumultiply lang natin yan, so that is equal to x squared times square root of 5y is x squared square root of 5y. And then, hindi na siya masisimplify. So, yun na ang magiging okay. So, eto na ang magiging result natin. So, x squared square root of 5y all over 5y. Okay? So, sana ay naging malinaw ang aking paliwanag ng example number. Okay, so ngayon naman, ang isi-simplify natin or i-divide natin ay 2 divided by the square root of 7x minus the square root of 5y. Binomial naman ngayon ang nasa denominator natin at meron siyang radical. Okay, so dito, kapag ganito ang problem natin, ang gagawin lang natin dito ay imumultiply siya sa opposite niya.
So, ang reference natin ay ang denominator. So, opposite binomial niya. Kung ito ay subtraction, so dapat dito ay addition. And then we have 7x, square root of 7x, and then square root of 5y. So dito maa-apply natin dito ang sum and difference of two squares. Ayan, so sum and difference of two terms. Ayan. Ang result kasi nito ay magiging difference of two squares at masisimplify na natin siya. So, kung anong ginawa natin dito kay denominator, ganun din ang gagawin kay numerator. So, mumultiplyan din natin siya ng 7x. Ito naman ay 5y. Okay, then, simplify na natin. So, ito magiging 2 times, imumultiply siya dito, square root of 7x plus square root of 5y. Okay, so ang denominator naman natin, okay, so eto na yan. Ang denominator natin dito ko gagawin and then gagawin ko siyang in this way. So 7x, okay, minus square root of 5y. Okay, and then, so ito yan, etong negative square root of 5y, ito naman siya. So dito naman, square root of 7x and then square root of 5y. So positive. So again, ito yon, negative square root of 5y, ito square root of 7x, square root of 5y. Ayan. Okay, so ito pag minultiply natin to, we will have square root of 7x squared. Ayan. Pag minultiply naman natin to, eto, we will have negative square root of 7x times 5y. Ayan. As pag minultiply naman natin ito, so we will have positive square root of 7x times 5y. Pag minultiply naman natin to, we will have negative square root of 5y squared. Ayan. Actually, eto, square root of 7x times 7x. Diba? So, 7x, so pwede natin isulat na 7x squared. Ganun din etong nasa dulo, 5y times 5y or 5y squared. Okay. Then, tignan nyo ito. Kasi etong nasa diagonal na to, mapapansin mo na pareho lang siya. Ang pagkakaiba niya lang ay yung sign. So, square root of 7x times 5y. So, dito, pag inad natin yan, since pareho, that is equal to 0. Kasi ang ruling sa addition of integers, di ba? So, pag magkaiba ang sign, subtract. So, pag isusubtract mo to, kung pareho sila, ibig sabihin that is equal to 0. So, kasi tignan mo, 10 minus 10, 0. 20 minus 20, 0. X minus X, so 0. So, ito, makakancel out. Ang natira doon sa loob ay ito. So, ang matitira ay square root of 7x squared minus square root of 5y squared. Pag sinimplify mo to, since applying the law of radical number 1, makakancel out yung square. So, ang matitira lang ay 7x. Ganun din dito, makakancel out yung square saka yung square root. So, we will have 5y. So, siya nang ilalagay natin dito sa denominator. So, wala nang radical sa denominator. 'Di ba? Okay, so ginamit natin sa pag-simplify ng square root of 7x squared minus square root of 5y squared yung law of radical number 1. Okay, next, dito, i-multiply na natin to. Ayan. Pero kung titignan natin, pwede na din naman siya, simplified na din naman siya. No? So, pwede na to. Pwede rin naman na i-multiply natin yung 2. So, we will have 2 square root of 7x plus 2
square root of 5y all over 7x minus 5y. So, yan na ang sagot natin. Okay, so ngayon naman ang example natin ay magkaiba ang index. So, square root of 3 divided by cube root of 3. So, pareho ang radicand pero magkaiba ang index nila at i-divide natin sila. So, paano kaya ang gagawin dito? So, ang una nating gagawin dito, so kailangan nating i-convert ang bawat isa as exponential form. So, pag exponential form, so ito ay magiging 3 raised to 1 half. So, divided by, ito naman magiging 3 raised to 1 1/3. Ayan. So, then, okay, then sulat natin siya na, so 3 raised to 1 half over 3 raised to 1/3. Kung titignan natin, applying the laws of radical, same base sila eh. A law of exponent, so same base sila. Ang mangyayari dito ay copy the base. And then, i-operate natin ang, ang exponent niya. So, 1 half, then since division tayo, same bases, isusubtract natin ang kanilang susubtract natin ang kanilang exponent. So, 1 half minus 1/3. Okay, then, operate natin yung exponent. So, i-separate natin ha. So, ito, 1 half minus 1/3. Okay, so, sa pag-subtract ng 1 half by 1 half minus 1/3, kailangan na maging pareho ang kanilang denominator. So, i-rename natin siya na maging similar fraction. So, 2 and 3, ang maliit na number ay hindi naman divisible by the bigger number or yung malaking number ay hindi naman multiple ng maliit na number. So, ibig sabihin kapag ganun, kapag hindi multiple ng maliit na number yung malaking number, imumultiply lang natin itong dalawa. So, 2 times 3, 6. So, dapat 6 ang maging denominator ng bagong fraction natin. Okay. So, ang gagawin, yung 1 half natin, yung 2 na denominator, anong multiplier ang pwedeng i-multiply sa kanya para ang result ay maging 6? So, the answer is 3. So, 2 times 3, 6. Since nag-multiply tayo ng 3 dito sa denominator natin, kay numerator din, mag-multiply din tayo ng 3. So, ibig sabihin 1 times 3, 3. So, ang 1 half ay equal siya kay 3 over 6. Ganun din ang gagawin natin kay 1/3. Anong multiplier ang kailangan natin para maging 6 etong 3 na to? So, 3 times 2 tayo. So, 3 times 2, 6. Since nag-multiply tayo ng 2 kay denominator, kay numerator din, times 2 rin. So, 1 times 2, 2. So, yung 1/3, that is equivalent to 2 over 6. And then, since, similar fraction na sila, so, copy na the denominator. So, since pareho na. So, copy, 6. And then, i-operate natin ang numerator. So, 3 minus 2. So, 3 minus 2, that is equal to 1. So, 1/6 na siya. Ilalagay na natin siya dito. So, we have 3 raised to 1/6. And then, itong exponential form na 3 raised to 1/6 ay i-convert na natin into radical expression. So, ito ay magiging ng 6th root of 3. Okay. So, etong denominator ng rational exponent natin magiging index. Etong base magiging radicand. Etong 1 na numerator ng rational exponent magiging exponent ng radicand. But since 1 na lang siya, kaya kahit hindi na ilagay. So, eto na ang pinaka-final answer natin. I-click na ang subscribe, libre ito at matuto.